ko alam paano gamitin. And, nagbi-blink-blink pa rin naman siya. So, meron siyang manual dito. Hindi ko alam ang susunod. Hello vlog! So, wala pa akong coffee for today. So, I'm trying this espresso courtesy ng HYATT Hotel. Buksan na natin siya. Tcharam! Ayan. Nalagyan siya ng capsule. There. Okay. May lalagyan siya dito. Shoot mo lang siya doon. Hindi ko alam kung paano. Pero sabi niya, i-shoot ko dyan. And then, lagyan natin ng water dito. Sa baba niya. Ayun. Gaano ba kadami itong water na to? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung gaano kadami itong water. Then, lagay natin. Ay, parang feeling ko kulang. Ayan. So, sabi niya, antayin natin mag-blink. Mag-blink? Paano kayo mag-blink yan? Yun. Nag-blink siya. Ayan. So, pag nag-blink na, gusto ko ng full. Yan, dito. Yan. Ay, pero dapat wala to pala. Oh my gosh, hindi ko alam gamitin to. Yun. Lock muna natin. Then, let's choose. Oh? Saan yung ilaw niya? Guys, di ko alam to. Wala kaming ganito. Yun. Sabi niya, piliin mo na daw. Oh? Ay, hindi ko pa rin alam. Hindi ko alam paano gamitin. And, nagbi-blink-blink pa rin naman siya. So, meron siyang manual dito. Hindi ko alam ang susunod. Step 1, okay naman ako doon. Pumasa ako sa step 1. Step 2, flashing with anti-diagonal steadily lit. Sabi niya, hindi pa siya nag-steady lit. Then, step 3, insert the capsule as shown in the picture. Oh, nilagay ko naman. Bakit ganun? Then, tap on the icon that indicates the time. Oh, tinap ko siya. Yun. Ayun na siya. Hindi ko na alam ano mangyayari. Okay. This is courtesy of HYATT Hotel. Ayan, madami pa siya. Meron pa akong twinings dito. Then, meron siyang milk. Then, decaf. Ayan. Oh, ano na nangyayari? Hindi ko na alam. So, yun na nga. I'm trying. I don't know how to pronounce this. Eli. Eli. Yung ating coffee machine. Nagde-blink siya. So, what's next? I don't know. Ayun. Blink ulit siya. Oh, yan na siya. Ano gagawin mo ngayon? Yun. See that? Ano nang next? Sino ba yun? Oh. So, yun na nga yun. Yun lang siya. Late lang. Oh, no. Yan. Late lang niya. Kasi nga, espresso. Ayan. Wala kang tulog. So, ano mangyayari pag ginanon ko siya ulit? Pinindot ko ulit. Kasi gusto ko ng sakto lang. Ayaw na matapang.
Uy, napupuno na siya. Yun. So, hello vlog. So, welcome to RK Vlog. And yun na nga, nakapag-brew na tayo ng coffee using the espresso machine here. So, medyo matapang siya. So, kailangan natin na i-dilute. Alright. So, pinit tayo ng water. And I always have my mug with me. Ano yung Starbucks para tayong gamitin. And yun. Sa ngalan ng kape. Kape and this milk. Right. Ayan. Pero makita mong milk siya. Hindi siya makita. Yan. Yan. Then, dagdagan natin ng hot water. Hot water. Sobrang tapang niya. Stirrer here. Stirrer. Feeling ko hindi na siya matapang. One more milk. Sugar. Sugar. So I'm done with my espresso. Naging cafe americano. Yan. So this is RK Vlog. Welcome to Grand Hyatt Hotel. Thank you so much for this tawag dito. Yan, kape. Time check natin is 11:36 ng gabi. Matutulog na si Sir James. Ayun na siya, oh. Tiyara. Tapos nagpa-vlog pa ako. Ayun, hindi pa ako makatulog. Anyways, thank you so much. And this is Usapang Kape.